Hello at welcome sa Cloud B Movie Recap. Ang pelikulang ikukwento natin ngayon ay ang Naruto Shippuden Bond Movie 2, halina't simulan na natin. Isang misteryosong grupo ng mga ninja mula sa Land of the Sky ang gumawa ng sorpresang pag-atake sa Konoha. Ito ay dahil halos nawasak ng Konoha ang Land of the Sky noong ikalawang digma ang pandaigdig ng Shinobi. Sinimula ng grupo ang pag-atake sa Konoha na nagdulot ng malawakang kaguluhan Kasama si Soranine na lumilipad gamit ang isang winged mechanical device at binomba ang nayon, nakita ni Naruto ang isang lalaking dalubhasang doktor na nagnangalang Shino na nagbigay ng paunang lunas sa nasaktang lalaki. Napakalayo nang narating ng isang batang lalaki upang ipaalam sa Konoha na ang kanyang nayon ay inatake at hinahanap niya ang kanyang sensei na kasalukuyang nasa Konoha upang siya ay makasamang bumalik sa kanyang nayon at pagalingin ang mga nasugatan doon. Isang pangkat ng tatlong tao, na binubuo ni na Naruto, Sakura at Hanata, ay ipinadala upang samahan ng batang lalaki, si Amaro, at Shino, ang kanyang sensei, upang tulungan ang nayon ni Amaro. Ang koponan ay naglakbay sa isang kagubatan na puno ng mga nakakatakot na hayop at makamandag na mga hayop sa pamamagitan ng maliliit na bangkang sumasagwan sa isang ilog. Isang Soranin Scout ang biglang lumitaw sa langit. Nagtago si na Sakura, Hanata at Shino sa tabing ilog kasama si na Naruto at amaro na nagtatago sa ilalim ng tubig hanggang sa makadaan ang Soranin. Habang nasa ilalim ng tubig, nilusong ni amaro ang kanyang scalpel, isang regalo mula sa kanyang pinakamamahal na sensei, at lumangoy pababa upang kunin ito. Habang sinusubukan niyang umahon, natrap siya sa mga halamang tubig. Matapos mailigtas si Amaru mula sa mga halaman at tulungan siyang bumalik sa bangka, Napansin ni Naruto na si Amaro ay isang babae dahil sa kanyang katawan. Namula si Naruto bago siya kinagat ng makamandag na isda na parang pirana at siya ay nawala ng malay. Maya maya, nagising si Naruto na namumula pa rin, bahagyang dahil sinisipsip ni Amaro ang lason sa dugo mula sa sugat sa kanyang hita, kaya nailigtas si Naruto. Tinanong siya ni Naruto kung siya ay isang babae, at iminungkahi na si Amaro ay may damdamin para sa kanyang sensei, na kung saan siya ay sinampal. Samantala, sa Konoha, umatras ang Soranin dahil nawala na sila ng chakra para magpatuloy sa paglipad, kaya nagpadala ang Konoha ng isa pang espesyal na koponan upang hanapin ang kanilang base. Lumapit si Sai sa mga barkong ginagamit nila bilang base malapit sa isang dalampasigan sa isa sa kanyang mga ibon ng tinta upang maakit ang kanilang atensyon at sukatin ang kanilang mga kakayahan, habang sina Shikamaru at Kakashi ay nagtago sa likod ng ilang mga bato malapit sa dalampasigan, matapos pabagsakin ang mga soranin, naghihintay sila sa ikaapat nilang mayembro ng kanilang pangkat, na si Shino, sa pamamagitan ng kanyang mga insekto ang mga base ng kalaban ay madali niyang nawasak. Sa pugad ni Orochimaru, lalo pang nagkasakit si Orochimaru dahil malapit na mag-expire ang body transfer technique na ginamit niya. Inaalagaan siya ni Kabuto, at sinabi kay Sasuke na sinasalakay ng Sorani ng Konoha, na sinagot ni Sasuke na wala siyang pakialam. Inutusan ni Orochimaru si Sasuke na hulihin at ibalik sa kanya ang isang lalaki na makakatulong sa kanya na gawing perpekto ang kanyang reincarnation technique. Sa wakas ay narating ni Naruto at ng grupo ang nayon ni Amaro, at nalaman na ang nayon ay sinalakay ng gusto, na may ilang bahagi na ngayon ay mga nawasak at ang mga naninirahan ay wala kahit saan. Tumakbo si Amaro sa paligid upang hanapin ang ilang mga taga-nayon bago niya hindi namamalaya na, na nag-trigger ng isang bitag na nagpadala ng isang volley ng kanay na lumilipad patungo sa kanya. Ang kanyang sensei, Shino, ay sumugod upang harangan ang kanay upang protektahan siya, ngunit nataman siya sa proseso na nagresulta ng malubhang pinsala sa kanya, nagmamadaling pumunta si Naruto, Sakura at Hanote sa eksena ngunit huli na ang lahat, at namatay si Shino dahil sa kanyang natamong pinsala. Nang maglaon, nagpasya si Naruto, Sakura, at Hinata na hanapin ang mga taga-Nayun kahit wala si Amaro. Sa kalaunan, nakita ni Sakura si Naruto na nakatingin sa malayo. Nagsama sila upang galugarin ang mga ito at natagpuan ang kanilang mga sarili sa harap ng isang masamang halimaw na tinatawag ang sarili nito na Zero Tails. Nakinilala ang sarili bilang isang bersyon ng isang buntot na hayop na kumakain sa kadiliman ng mga kaluluwa ng tao, at nakuha nito si Amaro, sinubukan ni Sakura at akihin ang halimaw, ngunit wala siyang laban dito at nawala ng malay. Naramdaman ng nilalang na may malaking madilim na kapangyarihan si Naruto sa loob niya, kaya tinuyan nito si Naruto at hinikayat siyang gamitin ang kapangyarihang iyon sa pagsasabing hindi niya may ang sinuman kung wala ito. Dahil dito, Naalala ni Naruto ang kanyang pagkabigo sa pagligtas kay Sasuke, at naging emosyonal, na naging sanhi ng kanyang pagpasok sa kanyang unang Jinchuriki na Anyu, ang kanyang tatlong tailed na estado, at sa wakas ang kanyang apat na buntot na estado, nakipaglaban si Naruto sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Kurama, ngunit matapos makipaglaban sa halimaw ng ilang sandali, Isang selyo mula kay Naruto na ibinigay ni Jiraiya ang lumabas at ipinaalala sa kanya kung paano sinaktan ng tailed beast chakra ang kanyang mga kaibigan, dahilan upang siya ay bumalik sa normal. Nakiusap si Naruto kay Amaro na huwag pansinin ang kadiliman sa kanyang puso, na sa wakas ay nagresulta sa pagkawala ng halimaw. Nagising si Sakura sa mga bisig ni Naruto, at sinampal siya para punan ang awkward na itsura ni Naruto. Nagpasya silang maghiwalay. Kung saan si Naruto at Amaro ay nagpasya na magpatuloy sa paghahanap sa mga taga-Nayon at si Sakura ay bumalik sa Konoha upang humingi ng tulong. Pagkatapos ay natagpuan nila ang ilang mga lumang guho na binanggit ni Shino kanina at pinasok ang mga ito. Si Shino ay nasa loob na hindi nasaktan at nagsalita tungkol sa pagsakop sa mundo gamit ang kapangyarihan ng kadiliman. Nagtataka at napansin ni Naruto na may mali. At si Shino ay tumawa ng mapanukso kay Amaru sa pagtitiwala sa kanya. Ipinaliwanag ni Shino kung paano niya sinasaliksik ang kapangyarihan ng kadiliman sa loob ng labin taon, at sa wakas ay natagpuan niya ito sa Kona. Sinabi niya na ang kailangan lang niya ngayon ay isang lihim na scroll na may nakasulat na reincarnation technique. Labis ang kalungkutang nadarama ni Amaru sa kanyang puso na nagpapalabas ng itim na chakra na hinihigup ni Shino upang mas lumakas pa siya, at pagkatapos ay nagbago siya sa isang maskulado, kabataan na anyo, at si Naruto ay sumugod patungo sa kanya, ngunit paulit-ulit lamang siyang pinapabagsak nito, at bawat atake niya ay tila walang epekto dahil sa mabilis na pag-generate -ge ng katawan ni Shino, dahil dito labis na napinsala si Naruto. Sinubukan ni Shino, sa kanyang anyo ng body revival, na kumbansihin si Naruto na gamitin ang chakra ng Nine tails Kasama si Amaro na nataranta at umiiyak habang naglalaban sina Shino at Naruto. Mula pa noong bata pa siya ay nagkaroon na siya ng kakaibang sakit at walang nagkagusto sa kanya sa takot na sila ay mahawaan. Si Shino lamang ang nangahas na alagaan siya at nagawang pagalingin siya. Sinabi sa kanya ni Naruto na huwag itapon ang kanyang nararamdaman habang ang masamang Shino ay tinutuya siya. Sa wakas ay inamin niya ang kanyang pagmamahal at damdamin sa kanyang sensei, na ikinatawa lamang ni Shino. Inatake siya ni Naruto at nagawang makatama, kahit na tila hindi ito nakakaapekto kay Shino. Biglang lumitaw si Sasuke, at inatake si Shino sa kanyang mga sel sa pamamagitan ng Chidori Sanbo at hinayaang siyang gamitin ang itim na chakra ngunit nakaramdam siya ng sakit sa katawan at naging matandang lalaki, at hindi na niya kayang pagalingin ng kanyang sarili. Pagkatapos ay ipinaliwanag niya na si Orochimaru ay nangangailangan ng tulong sa isang reincarnation technique kay Shino, na pagkatapos ay nagbigay kay Sasuke ng isang scroll, na nagsasabi na ito talaga ang kailangan niya. Pagkatapos ay tumaka si Shino sa eksena na hinabol siya ni Sasuke. Sinabi ni Naruto kay Amaru na hanapin ang mga taga nayon habang hinahabol niya si Sasuke. Natagpuan niya si Sasuke sa isang silid at tinanong siya kung ano ang ginagawa niya doon, na hindi pinansin ni Sasuke. Sa parehong silid ay isang koko ng kanilang nakita, na sumisipsip ng madilim na chakra. Sumanib si Shino sa kakun, at inatake si Naruto at Sasuke. Ang lahat ng kanilang mga counter-attacks ay napatunayang walang silbi, dahil ang anumang chakra na kanilang ginamit ay hinihigop ng kakun at walang epekto ito sa kanya. Gamit ang mga galamay bilang kanyang mga bisig, Inawakan ni Shino ang dalawa at sinimulang sipsipin ang kanilang chakra. Isinaaktibo ni Sasuke ang unang antas ng kanyang sinumpaang selyo at inilabas ang masamang chakra nito. At si Naruto na nakaunawa sa plano ni Sasuke ay ginamit ang kanyang inisyal na Jinchuriki na anyo at nagpadala ng malaking halaga ng chakra sa Zero Tails na hindi kinaya ang sobrang dami ng chakra na humantong sa pagkawalang kontrol nito nagawang makalaya gamit ang kanyang Shadow Clone at umatake gamitin ang Tornado Resendon. Matapos makalaya ang sarili, itinaas ni Sasuke sa ikalawang antas ng isinumpa na selyo, bago gamitin ang Chidori Katana upang putulin ang kapangyarihan ng halimaw. Ang nilalang ay nagsimulang mag-rampage pagkatapos ay balakwasakin ang ng buong syudad, na ngayon ay ganap na nasisipsip si Shino. Natagpuan ni Maru si Hanata at ang mga taga nayon sa isang selda, at nagawang palayain silang lahat bago sila nakahanap ng lumilipad na lifeboat para makatakas sila. Nagmadaling lumabas si Naruto sa gumuguhong gusali, at inutusan si Amaro na umalis. Tumanggi siya, ngunit pagkatapos ay inihagis siya ni Sasuke sa bangka sa pamamagitan ng puwersa. Pinilit din ni Naruto si Sasuke na sumakay sa lifeboat gamit ang isang resendon, Nagbibigkas ng ilang salita kay Sasuke habang siya ay nahulog bago lumipad palayo gamit ang mga pakpak mula sa kanyang sinumpaang seal form. Sa pag-alala kung paano sinabi ni Jiraiya na may lakas ng loob si Naruto na hindi sumuko, lumikha siya ng malaking halaga ng Shadow Clone at sinimulang sirain ang mga Ruin City gamit ang Gods Resendon. Di nagtagal, ang buong syudad ay nawasak gamit ang isang Resendon, na iniwan si Naruto na nahuhulog sa dagat. Nakita ni Amaro si Naruto mula sa bangka at kinuha ang isang pares ng mga pakpak ng Soranin, lumipad upang siluhin siya. Sa pag-abot sa kanya, inalis niya ang mga pakpak upang hawakan siya, at nahulog ang mga ito ng magkasama. Biglang sumulpot si Jiraiya kasama si Gamabunta, nahulog ang dalawa sa tiyan nito at nailigtas sila. Maya-maya, nagising si Naruto sa bisig ni Amaro. Bumalik si Sasuke kay Orochimaru at ibinigay sa kanya ang scroll, Napagkatapos ay nagtanong kung may magandang nangyari. Hindi pinansin ni Sasuke ang tanong at umalis upang magsanay habang inaalala ang pamamaalam na bukang bibig ni Naruto na talagang ibabalik siya sa Konha. Dito na nagtatapos ang pelikula. Salamat sa panunood hanggang sa susunod na video.